Umay kayo, ket idaydayaw tayo iti Apo, kantaan tayo, as irarag-o iti Diyos, as alakniban tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na katagyaman tayo, ipaayan tayo tinaragsa kakanta pagdaydayaw kenkwana. Tati Apo, ama nakabali na Diyos, na indaklan nga ari, naturturay ngam amin na Diyos. Iturayan natin tero daga, manipod iti kaunggan aruki bagingga iti kangatwan aturod. Inaramid na ti taaw ket kenkwana, uray ti daga, sinukog ti ima na. Umay kayo, agparintumeng tayo ti sakanan na, ket agdaydayo tayo kenkwana, agrukbab tayo ti Apo anamarswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo dagiti tattao na, ngagay aywan na, ken arban at taraon na. Amin na Diyos, agiyaman kami, itang aldaw, ngayon paay mo, Apo. Nagpintas, Apo, iti panagriing mi. Nagpintas, Apo, iti karadkad, iti bagbagi mi. Apo Jesus, sika, Apo, iti pagyamanan mi, awan sa bali. Tatanga aldaw, Apo, itid mi, ti biyag mi. Itid mi, ti kararwa mi, pakinakam. Apo Diyos, sika ti pakitanok, itatanga aldaw. Sika, Apo, ti mangted, iti pigsat, iti bagbagimi, pigsat, iti kapanunutan mi, nga agdengeg, Apo, iti sasaom. Apo Diyos, kaasyam, iti anak mo, nga iso ti mangiburay, iti sasao, nga nagapuken ka. Han nga iso iti makita, Apo, kundi, Apo, iti sasao, nga rumwar, Apo, iti biyag na, kastamot iti puso na. Agyaman kami, iti biyag, agtunggal maysa, nga inted mi, Apo, iti oras mi, tapno kastakit agdayaw kami ken ka. Di na kami nga baybayan, iti pastor mi. Kastamot, Apo, dagiti kakabsat mi, nga da iti online worship service. Kaasyam isuda, ikam, Apo, isuda tilawag, ti kapanunutan, nga agdenggeg iti sasaom. Agyaman kami, Apo, kat pakawanin na kami, iti ami nga naaramid mi, amadi iti panagkitam. Apo, isikati maitanok, sikati mapadayawan, awan sa bali. Sika, Apo, laeng. Dagito'y, Apo, iti dawat mi, itinagan ni Apo Jesus. Amen.
This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Dahito'y ti aldaw ngin ramid ti Apo, agragsak tayo ken daydayaw tayo. Agrag-u tayo. Ti maysa version ti Biblia kunana, this is the day of the Lord's victory. Let us rejoice and be glad. Dahito'y ti aldaw iti baligi ti Apo. Agrag-u ken agragsak tayo. Truly, friends, today we celebrate God's victory in the life of each and every one of us, and especially in the lives of the women of our church. For today, we celebrate the International Women's Sunday. March 8 is International Women's Day, and the Sunday after that is International Women's Sunday. So, ngayon po, pinagdiriwang natin ang buhay at ministeryo ng lahat ng mga kababaihan. When I say kababaihan, mula sa bata hanggang sa mga may gulang. Hindi lang sa mga magulang, kundi sa mga may sapat na gulang. Mahirap naman na sabihin mga matatanda. For the Book of Discipline defines UMW as all women of the church. Dito'y mutla Pilipinas kati dinefine tayo nga ti miyembro ti UMW ka 40 years old and above. Pero sa Book of Discipline, lahat ng mga kababaihan, mga bata hanggang sa mga may edad, they belong to the UMW. Ganon din ang mga UMM, United Methodist Men. Pero ang bago ngayon, hindi na po UMW. United Women of Faith. Women of Faith na. Hindi na Methodist women. Pero dito sa Pilipinas, we still retain the UMWSCS. Dati WCS lang Women's Society of Christian Service. Tapos, binago na sa Book of Discipline, ginawang UMW, United Methodist Women. Pero dito sa Pilipinas, ayaw ng mga Pilipino na matanggal yung WSCS. Kaya, UMWSCS. Now you know. Bakit UMWSCS? Samantalang dati WSCS, habang sa ibang mga bansa, it's UMW. Ngayon, United Women of Faith. Pero still, ang mga kababaihan natin dito sa Pilipinas, ayaw tanggalin yung UMW. Tapos, ayaw din matanggal yung WSCS, kaya UMWSCS pa rin kayo. Actually, the Book of Discipline also defines that in the UMWSCS, workers, pastors, be they men or women, are members of the UMW. Kaya kami, mga pastor nyo na mga lalaki, kasapi pa rin po ng UMW by virtue of our office as pastors. We are ex officio members of the UMW. Kaya sa lahat po ng mga kababaihan ng simbahan, Happy Women's Sunday po sa inyo. Ay, batang hina. Yes, we celebrate your life and ministry. We celebrate your faith. Pangalawa po, may kadwa, we celebrate God's victory in our Abra and Ilocos mission trip. We were able to distribute how many notebooks? Mahigit 40 packs or boxes of notebooks and pad papers. We were able to distribute T-shirts, jogging pants, rubber shoes, school bags, pencils, at nagpakain pa po kami. Or tayo, rather.
Nagpakain pa din po tayo sa Kasilagan Elementary School, Suyu Pilot Elementary School, Yuyen Elementary School. Lahat po yan ay sa Pidigan, Abra. Sila po yung mga tinulungan natin nung naalindol sila. Meron din po ba, meron tayong drive noon to help the victims of earthquake in Abra. Sila po yung mga pinakain natin pinadalahan natin ng fresh na isda at mga seafood. First time daw nilang makatanggap ng fresh na pagkain. Ang mga na isda, ang natatanggap nila ay mga isda pero nakakulong sa lata. Kaya tuwang-tuwa sila noon, dumating yung ating tulong sa kanila at nagbigay din tayo ng mahigit 200 na galon ng tubig, yung may faucet. Lahat yon ay sa initiative po ng Ilocano Fellowship at may tulong din ang ating buong simbahan. At ngayon, sabi namin, we need to follow them up. Kaya napunta po kami na Abra last Sunday, Monday, and Tuesday. Sunday afternoon or after lunch. And then, hindi lang po yun. Nagpakain din po tayo sa isang depressed area doon sa bayan ko, sa Narvacan. Because actually, doon po kami nag-base sa Narvacan, Ilocos Sur, kasi that's the last town before going to Abra. Kaya doon po kami nag-base. Nagpakain din po tayo doon. At grabe, ang saya ng mga tao doon, mga bata, mga magulang. Kung makita nyo lang sana yung tuwa at galak ng mga bata at mga magulang na tumanggap. Wala yung pagod na nararamdaman namin. Saka na lang namin naramdaman yung pagod nung dumating kami dito. So, on behalf of the people of Pidigan and of Narvacan, maraming salamat po sa inyo. At on behalf of the mission team ng Ilocano Fellowship, maraming salamat po sa inyong mga tulong at mga panalangin. Sana maulit muli. Let us do more. Let us do more of this. Third, siguro, magpapagawa ko ng slide or short video clip ng mga pictures and mga short video clips din ng mga yon, and then ipapalabas natin next Sunday. Para makita nyo talaga yung mga, especially sa mga hindi nakaka-access sa aking Facebook account. Kasi nandun lahat yung mga pictures. Mahigit 200 ang pinost ko doon. And we were also able to pray for some church workers in Ilocos North District. Alam niyo mga kapatid, mayroong isang pastor. Yung simbahan na to is, ang mga miyembro nito, tinatawag namin na, this is the church of the living and the dead. Bakit? Yung sementeryo nasa harap, yung simbahan nasa likod ng sementeryo. Ganon din yung parsonage, nasa likod ng sementeryo. Kaya kongregasyon niya ay mga patay at buhay. Pero alam niyo mga kapatid, wala po kaming plano na puntahan yung simbahan na yun. It just so happened na napagkwentuhan lang namin sa daan. And then nung napadaan kami, sabi, nakalampas na kami. Pero sabi, ayun, puntahan natin. Bumaba po kami, pinuntahan namin yung simbahan, yung parsonage. Si pastor wala kasi bumili ng kanilang pagkain. Saktong-sakto. The pastor needs prayers kasi may sakit siya. The prayer for her was so touching. Umiiyak si pastor. Talagang, para sa akin, that was one of the most touching moments sa pagdalaw namin sa Abra at sa Ilocos. People from NAC CMC
praying for a sick pastor. Grabe. Salamat, mission team of the Ilocano Fellowship for joining me in that prayer. Next, nandito po sa atin ngayon ang ating chairperson ng Stewardship Committee. Ate Sel, meron po siyang sasabihin para sa atin. Si kapatid na Celia Ramos. Morning, Pastor. Morning po. Good morning po, mga kabsat. Nandito po ako ngayon sa inyong harapan para tanungin kayo. Sino po dito ngayong 2023 ang tapos nang magdaos ng kanilang birthday? Pakitaas po yung kamay. Tapos na po tayong mag-birthday. Yan, meron pong ilan. Sino naman po yung hindi pa tapos mag-birthday? Pakitaas po yung kamay. Ayan, salamat po. Pero ang birthday, yung ating kaarawan ay lagi nating hinihintay. Bagamat yon ay magiging senyales na tayo ay tatanda na muli, pero excited pa rin tayo na dumating yung ating birthday. Aminin. Sino po rito yung excited na kapag dumarating yung kanyang birthday? Yan, excited tayo, no? Kasi excited tayo dun sa matatanggap natin na regalo. Ano po? Pero sa darating pong March 26, tayo pong lahat, malapit na po yon, mga 2 Sundays ago. 2 Sundays pa po. March 26, i-mark nyo po sa inyong calendar, tayo po ay sabay-sabay na magdaraos ng ating birthday dito sa ating simbahan. Yun po yung tinatawag nating everybody's birthday. Alam nyo po, marami akong kakilalang Chinese. Sa araw-araw, marami akong nakakasalamuha ng mga Chinese. At isa po sa magandang natutunan ko sa kanila, kapag sila ay nagbe-birthday, hindi sila nag-e-expect ng gift from other people. Sila po ang nagbibigay ng regalo. In fact, ngayon pong pandemic, dahil medyo mahigpit yung school sa pagbibigay-bigay ng mga ganyan, sharing, dahil nga po because of the virus. Yung iba po talaga hindi mapigilan. They still give gifts. Alam niyo po anong ginagawa nila? Dahil bawal po dun sa loob ng classroom, pupunta po sila sa labas, inaabangan po nila yung kanilang mga classmate. Kada lalabas, inaabutan po nila ng small gift bilang pagpapasalamat sa kanilang kaarawan. And I find it very positive, very positive attitude. Because it's showing actually how we are thankful that God has given us another year. So this March 26 po, ini-encourage ko po kayo, sama-sama po nating i-celebrate ang everybody's birthday, kasama ang ating kapatiran, kasama ang ating Panginoon dito sa simbahan. And I also encourage you to give what you can. Yung pong bukal sa inyong kalooban. Alam ko po na ang aking mga kapatid na Ilocano, known kayo na magaling kayong magtipid. Pero alam ko rin po na sa aking karanasan dito sa simbahan, maraming Ilocano, andirito si Madam Neri, na pagdating sa gawain ng Panginoon, bukas ang kanilang mga bag na hindi na pitaka. No, bukas ang pitaka, bukas ang bag sa pagtulong sa gawain ng Panginoon. Alam niyo po, ayan, pinapalakpakan nga naman yan. Kamakailan po, several months ago, ako ay nagkaroon ng isang matinding karamdaman, kinailangan ko pong maoperahan. At nagkaroon po ako ng realization that whatever we are working for, whatever we are saving for, isang bigla lang po, hindi po natin alam, bigla pong mawawala. So why not do it now? Kung ano po yung makakaya natin na itulong sa gawain ng Panginoon, pwede po nating itulong ngayon na. Huwag na po tayong maghintay pa kasi baka mahuli ang lahat.
Sino ba naman ang magsasabi na buhat pala nung pinanganak ako, meron akong daladalang time bomb sa aking tiyan, no? I do not know that. Hindi naman nakikita sa mga ultrasound na ginagawa taon-taon kapag kami ay nagpi-physical exam, no? Pero yun ay isang realization na anumang oras, sa oras ng Panginoon, tatawagin tayo. Anumang oras, hindi kayo maniniwala, nung araw na yon, Sunday, nag-sermon pa po ako sa dawn prayer. Pero nung hapon, sumakit na yung tiyan ko, dire-diretso na po. So why I was saying this? Because I want everyone, including me, to have that realization na ngayon na po yung panahon para ibigay natin, ipagkaloob natin sa Panginoon ang lahat ng ating makakaya. Hindi po bukas na. Gano'n man po kaliit. Ako po ay maliit lang din, no? Ang isang teacher ay hindi naman kumikita ng ganun kalaki. Pero whatever we can to help and support the ministry of the church. Alam nyo, napakaganda po ng ating mga ministeryo. And I'm so proud to be a member of Knox United Methodist Church. I hope you too. Proud po ba kayo? Palakpakan po natin ang Panginoon kung proud kayo. Kahit saan po kayo pumunta, anumang mission field, sigurado, number 1, Knox UMC ang nandyan. Even the bishops are commending us. So, bakit po nagagawa ng church yon? It is because of us. Lahat po tayo, tulong-tulong tayo na sumusuporta sa gawain ng Panginoon para po matugunan natin ang lahat ng ating mga ministeryo dito sa ating simbahan. Ang ating pong online ministries, napakalawak ng naabot. Bakit po? Buhat po nung nag-pandemic, it was a positive thing for Knox UMC because it opened doors for a lot of ministries. So I encourage everyone, this Sunday, come in your birthday attire. The best that you can wear, the best smile that you can give, because it is our birthday. It is the time to thank God. It is the time to celebrate with our brothers and sisters because it is our birthday. It is everybody's birthday. Remember the date, March 26. Yung susweldoin po natin sa March 15, pwede na po tayong magtabi. Salamat po at maraming salamat sa lahat ng mga Ilocano na nandirito na uma-attend pati ng online service. I encourage you to give the best that you can give for our everybody's birthday. Thank you. Salamat po. Pudnudya ko nada nga ti Ilocano nakirmet. Hang kami nakirmet apo. Amumila tagin inot. Ngam no may papan ka na po Diyos, awan ti nakirmet nga Ilocano. Sa Tagalog po, sabi nga nila, ang mga Ilocano'y kuripot. Hindi po, matipid lang kami. Pero pagdating sa gawain ng Panginoon, walang kuripot na Ilocano. Alam po natin na napatunayan natin yan. Bukas palad, bukas bag, bukas wallet ang mga Ilocano kapag pagdating sa gawain ng Panginoon. Happy birthday! Sino po yung mga nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito? Siya sino na kasangay tila ito'y alawas? We have our finance chairperson, Remedios Santos, Marcos Gaviola, Reynaldo Asuncion, Jocelyn Rapuela, Norgilin Lemi, Teresita Tabile, Jorgelin Cristobal, Lourdes Sukiat, Ethan J. Tangcogo, James Rosales, Narvasa Jr., Andrea Cacheca Beltran, Alfredo Gule, Charisagon, Pia Eunice, Andrea Lara, Cristina Maribojo, Elsie Po, Marjeline Setay, Eunice Bautista. At yung mga nasa online service natin na nagdiriwang din ng kanilang mga karawan, adda kadipay agkasangay ti daytoy alawas ajak nay naganang kakabsat yung mada dito ita. Adda kadi dagiti nay naganan.
iti dayto nga panagdaydayaw tayo ita. Umay kayo kadiman dito sangwanan tapno may kararagan kayo. Ayan, ni Mr. Asuncion. Iraman tayo nga kararag para iti panagtultuloy panaglaing na. Ditan ko ya. Ada ka di pay? Sige. Can we just extend our hands toward Him now? And let us pray for Him. And also pray for His continuous healing. Let us pray. Agyaman kami ken ka o Dios. Dios agubwayan ti biyag. Dios agubwayan ti aglaplapusanan na parabor. Iti daytoy nga oras uwapo. Makipagrambak kami. Iti panagkasangay daytoy akabsat, daytoy nga anak mo o ama. Kat iti panagrambak mi, panagipagrambak mi, dawatan mi kadi. Si kakadi tagtultuloy amang sagid kan kuana, tapno agtuloy mo at iti panagimbag na. Anyan ang nagpintas o Diyos. Nga, makaduhami isu na, kantit bubukal na pamilya na, iti panagdaydayaw. Anya na nagpintas amo-amuan, as ikatag tultuloy amang papaimbagan kwa na. Dawatag nga rod kan kawapo. Kasi iparabaw ko ti ima kan kwa na, kadagita anak mo, nakauna dagiti takyag dagturong kan kwa na. Release your blessing upon him. Iburay mo, kan ipaay mo taglaplapusanan na parabor kan kwa na. Nanggam nagiti karkararag na, benisyon ng ti pamilya na, benisyon ng ti salon at na. Release also your healing mercy upon him. And do the same, Lord, sa lahat mga nagdiriwang ng kalamang karawan ngayon. And to all those who are celebrating the wedding anniversaries as well. Father, O Jesus the Spirit, si katipangi datunan mi dagitoy akakabsat. Si kakaditi ng runa mang salakdib, mga iwan kadakwada. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kantaan tayo man ni Kuya iti birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. Bless you always. Happy birthday, and God bless you. Agtakder tayo katenggen tayo ti Ebanghelyo. Ti panakaibasa iti nasanpan nga surat, ket masarakan iti Juan, Kapitulo 4, versikulo may sangga na 42, kat dayto iti kinunana. Nadamag dagiti para seyo nga ad-ado iti dalan a mapaspasurot ken bunbunyagan ni Jesus ngem ni Juan. Ngarud, idi madamag ni Jesus a maisasao pimanaw ijay Judea ket nagsubli ijay Galilea. Iti panagbibiyahe na masapol alumasat ijay Samaria. Ijay Samaria, dimteng iti maysa nga ili amanagan Sikar. Asaan adayo iti talon nga inted idi ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sadyay iti bubon ni Jacob. Nagtugaw ni Jesus iti abay iti bubon gapo iti bannog na. Ngan nga ni tinga aldaw idi. Demteng ti maysa a Samaritana tapno sumakdo ken kinuna ni Jesus ken kuana. Makiinumak man napan gimatang idi dagiti adalan na iti kanenda ijay ili. Anya kinuna iti babae. Maysa ka nga Hudyo ket makiinom ka kanyak a Samaritana.
Ta saan nga ugali dagiti Hudyo, ti makilangan-langan kadagiti Samaritano. No ammom lakuma iti sagot nga iti ti Diyos, kenno siya sino iti dumawdawat ken ka, iti inuman dumawat ka kuma, ken kuana ket ikan na ka iti nabiyag adanom ing sungbat ni Jesus. Apo kinuna iti babae, nauneg iti bubon, ket awan met pagsakdom, pangalaam nga rod iti nabiyag nga danom. Inted kada kami ni Jacob, kapuunan tayo daytoy abubon. Naging innunada daytoy abubon agraman dagiti anak, ket taraken na, dakdakkel ka kadi, ngem ni Jacob. Siya sino man nga uminom iti daytoy ang danom, mauwaw to manen, kinuna ni Jesus. Ngem ti uminom iti danom nga inted ko, saan ton ang mahuwaw. Tati danom nga inted ko, agbalento nga ubog, iti unig na amang ted ken kuana, iti nabiyag nga danom ken biyag nga agnanayon. Apo, kinuna iti babae, eted mo man kanyak daytoy a danom, tapno jakton mauwaw, wenno umay sumakdo ditoy. Inka ayaban iti asawam, saka agsubli ditoy kinuna ni Jesus. Awan asawak, kinuna iti babae. Agpaiso takunam nga awan asawam, kinuna ni Jesus. Namin 5 ka anaki asawa, ket saan mo nga asawa, iti lalaki akabalay mo ita. Pudno ti imbagam kanyak. Apo, kinuna iti babae, mabigbig ko a propeta ka. Ditoy abantay iti nadaydayawan dagiti kapuunan mi iti Dios. Ngem da kayo a Hudyo, kunayo nga ijay Jerusalem ti rumbeng nga pagdayawan. Babae, kinuna ni Jesus, patsem ti kunak nga umay taw ti tiyempo, asaan ditoy abantay, wenno ijay Jerusalem ti pagdayawan iti Ama. Da kayo as Samaritano, diyo ammo as asya sino iti daydayawan nyo. Da kami ammo iti pagdaydayawan mi, tagapo kadagiti Hudyo a panakaisalakan. Ngem umasideg iti tiyempo, ket dimting adagiti napaypayso nga agdaydayaw, daydayawan danto iti Ama, iti Espiritu, ken kinapudno. Tadagiti kakasta, iti sapsapulen ti Ama, nga agdaydayaw ken kuana. Ti Dios ket Espiritu nga rod dagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdaydayaw ti Espiritu ken kinapudno. Kinuna ken kuana iti babae, ammok ga umay iti Mesyas, ang maawagan iti Kristo. Inton umay ibaganan to dagiti amin abambanag. Siyak dayta insungbat ni Jesus, wen siyak makisauak ken ka. Iti dayta kanito, sing mampet dagiti adalan ni Jesus. Kasta unay, iti sidadaaw da, nga nadadon da, ang makisasao ni Jesus iti babae. Ngem awan kadakwada, iti nagdamag iti babae, noan niya iti masapul na. Saan damet ang nagsaludsod ken Jesus, no apay makisasao ken kuana. Pinanawan iti babae, akirambana, ket nagsubli iti ili. Umay kayo, kinuna kadagiti tao, umayo kitaan iti tao, nang nagibaga kanya nga iti amin, ang maaramid ko, saan nga ta iso iti Kristo? Rimwarda nga rod iti ili, tapno mapanda iti ayan ni Jesus. Kabayatan na, inayaban dagiti adalan ni Jesus, Maestro, umay ka manganen. Ngem, kinuna kadakwada, adda taraon ko, addiyo ammo. Iti kasta, nagsisinaludsod dagiti adalan, adda aya nang kenyana. Iti taraon isot panang tumpal iti pagayatan, tinangibaon kanyak ken panangilipas iti paaramid, kinuna ni Jesus kadakwada. Inayon ni Jesus adda pagkasauyo, upatpay abulan, ket panaganen, ngem ibagak kada kayo, kitain nyo anaimbag dagiti taltalon.
Natangkanan dagiti dawa ket mabalina nga anyen. Matangdanan ti agani ket urnungen iti apit para iti biag nga agnanayon. Iti kasta agpadpada nga agragsak iti agmula ken agani. Tapudno iti panagsasao maysa sa anyo a nabannugan. Sabali dagiti nagtrabaho ket da kayo iti aglakam iti nagbanuganda. Ado a Samaritano iti dayta nga ili, tinamati ken amin nga inararamid ko. Isot gapuna nga idi napanda ket ni Jesus, indawat da makipagyan kadakwada, nagbati sadyay ni Jesus iti dua nga aldaw. Adu pay dagiti namati ken ni Jesus, gapo iti isursuro na. Kinunana, dagiti tattao iti babae, mamati kamin saan met gapo iti saom ngem gapo iti da kami amismo ti nakangeg ti kenkwana ket amumi apudno nga isu ti mangisalakan iti lubong. Agyaman tayo ti apo ti sao ti apo. Dayaw ti may paay ken ka, Hesus Kristo. Ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti paglaan. Ti silaw ti dalan ko, ken lawag ti Sagana tayo dagiti puso tayo, ti panagdanggeg iti mensahe iti kanta. So nga panguluan ni Teacher Daniel.
Thank you, choir. Truly worthy is the Lamb that was slain. May kariuna iti kordero, ang napapatay, tapno, masubot tayo. Kakabsat, ti agsao kada tayo kat saan abaro, uno agdadamo kada tayon. Sanga sabsabali kada tayo. She is no longer new to most of us. Karamihan sa atin, kilalang kilala siya. Mas kilala nyo nga siya kesa sa akin eh. Ako, nakilala ko lang siya nung July ba yun, Chair? July, nung una namin silang dalawin doon sa Bulacan. Pero that moment na pagdalaw ng visiting team, apat pa lang kami noon. Si Ate Ansel, si Marlene, saka si Phil. Naging turning point din sa kanila. Yung pagdalaw na yun hanggang sa nandito muli sila sa atin. Friends, a loving mother and a committed member of the Ilocano visiting team, mission team, at kung ano pang team. And of course, a committed woman of faith. A committed woman of faith. Sister Ethel Pacursa de la Cruz. Good morning po sa ating lahat. Naimbag nga bigat tayo amin, Apo. Good morning. Hanak, first time ko dito yung pesto nga agsarita ka. Usually kat ijay ti pesto, nohan nga ag testimony, idi ag liturgies. O kaya dito po, kakanta sa choir. Kat for the first time, ito'y nakmet nga agtakder. It is my honor and a humbling experience nga adak to'y sangwanan nyo amin itataapo. Dispensaran nyo, no, ag Tagalog na kan, ag English na ka, baka bidal na nga Ilocano. But I have a very good excuse. I would like the younger generation to understand what I'm talking about. At saka syempre sa ating mga ibang kababaihan na galing sa ibang services, Ilocano po ito pero Tagalog sila, nandito rin sila. Salamat po. Samahan niyo muna po ako sa panalangin. Apo, tulungam ti adipan mo nga pangiburay ti mensahe ti biyag itang agsapa. Dalusam apo ti puso ken panunot mi ngagdengeg tapni may kari kami nga umawat ken ka. Sapay kumaapo nga may kari kami ket may kan kami ti napakumbaba nga kababalin. Tapno tinagan mo ti maitaklin ken mapadayawan. Daytoy ti kararag mi Apo itinagan ni Jesus. Amen. Tatay Apo nagkantanak ti kwa, worthy is the Lamb. Nanginginig na actually ako eh. Pero nung kumanta ako, pag nagpe-praise talaga, pag kinakanta mo yung lahat-lahat mo binibigay, ang Diyos ang nagpapalakas sa atin. Salamat po. Sa umagang ito, ito nga oras, ito nga agsapa, palubusan dakman apo nga ito ti spotlight kadagiti babae. Dahil sineselebrate nga naman natin ang March as Women's Month. Tama ba? At nung March 8, edi Miyerkules, iso ti International Women's Day. So nga,
nararapat lang nabigyan din natin ng mga spotlight ang mga kababaihan sa araw na to. Bigyan naman natin po sila ng palakpakan. Malakas. Yan. At mula sa ating teksto na binasa ni Ate Neri kanina, ang haba. Dahil medyo mahaba, palubusan dak nga pilyen, dagay siya'y kababalin, characteristics, galad, nga relative to women, nga may ipanggap ti babae. Sa first part ko na ni Jesus, makiinumak man. Si Jesus ang nagsabi, makiinumak man, ijay babae. Remember, idi ngamin panawon nga dagajay kat handa nga hindi nila handa ikaskaso ti babae. Walang silbi ang babae para sa kanila. Walang kwenta ang babae noong panahong yon. Hindi nga nila kinakausap eh. 'Di ba? Pero nung nakaupo si Jesus doon sa balon, ejenti bubon, si mangpad si babae kat nanghingi si Jesus ng tubig sa kanya. Jesus was the first one to speak to the woman. Anong ibig sabihin nito? Para sa akin po, sign po yun ng respeto. Kahit noong panahong yun, kakaiba ang tingin nila sa mga babae. Si Jesus, hindi iba ang tingin niya sa mga babae. Binigyan niya ng respeto. It doesn't matter kung sino yung babae. Pero kinausap pa rin niya ang babaeng yun. Dahil, di ba, yung babaeng ito, nag-igib siya, napanagsaado titingatal daw. No kaano nga kangitingit tiinit, apang kagsado? No pantayo agsakdo ka, either nga bigat, wano ti malam. No, nalamiis ti tiyempo, hangkaunay nga maparigatan. Ngam day nga babae, napanagsaado, no kaano nga nakapudpudot. Kasi po, ayaw niya siguro makakita ng tao, ayaw niyang may makasalamuha siyang tao, dahil si kaman ti lima ti asawa na, tapos ti kabkabalay mo, kamo pa'y nga asawa, hangka nga mabain. Adda siguro di siya'y bain na. Iso nga, tinga ti aldaw nga panagsado. No, awan ti makakita kanya na nga tao. But Jesus was there. And it did not matter. Kinausap pa rin siya ni Jesus. Respeto. Number 2. Kuna ni Jesus, no lakuma, ti sagot nga ited ti Diyos, kano siya sino ti dumawdawat ken ka ti inuman. Dumawat ka kumaken kwa na, ket ikan naka tinabiyag adanom. No amom lakuma. Kasi sabi ng babae, ba't ka nanghihingi sa akin ng tubig? Magkaiba tayo. Samaritano ako. Mababang uri ako. Ikaw, Hudyo ka. Mataas kang uri ng nilalang. Hantangag ka level na babaak unay. Ngiti ko na ni Apo, no amom lang kuma. Kung alam mo lang, ang sabi ng Diyos, kung alam mo lang. So I think, bilang isang babae, dapat alamin natin kung sino si Jesus. Kailangan kilalanin natin siya. We have to have that understanding of the Lord. Hindi pwedeng nagdadasal na lang tayo araw-araw, oras-oras, pero hindi naman natin siya kilala. Anong ibig kong sabihin? Amamon tayo ni Apo. Nun niya ti kababalin ni Apo. Nun niya ti kabaulan na. Just recently, nung Sunday, Pastor, Sunday, Monday, Tuesday, ni Apo, sobra-sobra, ti parabor nga inted na kada tayo.
Our God is a generous God. He is a very good provider. He is a generous God. Kung magtataka ka pa, hindi ko na alam. Dahil, alam niyo po ba ang aming pagpunta sa Abra at sa Canarvacan? Actually, it only started with a couple of ball pens. Wala pang 100. Yung tira lang po namin yan noong nag-retreat. Sa Bulacan din, noong nag-retreat ang Ilocano at ang non-stop. Sabi namin, dadalhin namin ang mga ballpen na to, yung mga papel, yung bond paper, yung envelopes. Ganun lang kasimple yung iniisip namin. Dagdagan na lang natin to ng konti para i-donar tayo dyan ubing. Kasi pang school supplies yun eh. Isipin mo, yung wala pa sa kalahati ng karton na meron kami, a week before that, alam niyo po ba ang nangyari? Nagkaroon po kami ng 56 na karton na sobrang bigat. 56. From just a half, naging 56. Ganon ka-generous ang Lord. Maliban doon, alam ba natin kung gaano ka-powerful ang God? Alam ba natin na kapag nagdadasal tayo, kung tayo ay may pinagdadaanan, kung tayo ay may sakit, kung tayo ay may karamdaman, kung tayo ay may problema, kung tayo ay may pangangailangan, alam ba natin kung gaano siya ka-powerful? Alam mo ba na sa lahat ng bagay dito sa mundo, alam niya kung ano ang dapat na para sa'yo. Alam niya kung saan ka dapat pumunta. Alam din niya kung paano ka niya iingatan. Alam niya lahat. Alam niya ang simula hanggang sa wakas. He knows everything. Kaya kung lagi tayo mangangamba, ibig sabihin, baka may kakulangan pa tayo sa pagkakilala sa Lord. Bilang nanay, pag pinagdadasal ba natin ang mga anak natin, alam ba natin, nakakasiguro ba tayo? Nakilala natin, tipag karkararagan tayo? Kasi kung kilala natin at alam natin kung gaano ka powerful, kung gaano ka just, kung ti kababalin ti Apo, na amo tayo amin dagitoy, magkakaroon tayo ng conviction, magkakaroon tayo ng lakas ng loob, magkakaroon tayo ng matibay na paniniwala na lahat ng prayers natin ay sasagutin ng Diyos. Kung alam mo lang. Sabi ng Lord sa babae, kung alam mo lang. Kaya dapat natin itong alamin. Number 3, yung babae is very trusting. Mapagtiwala. Nung sinabi ng Lord sa kanya, siya sinuman nga uminom ti daytoy nga danom mawaw tumanen. He was referring to DJ danom jay bubon. Ngem, ti uminom ti danom nga ited ko, sa anton amawaw. Tati danom nga ited ko, agbalintong nga ubog, iti unag na, amang ted kenkwana tinabiyag adanom, kenbiyag nga agnanayon. Paano mo malalaman na nagtiwala agad yung babae sa kanya? Ano agad ang sagot ng babae? Apo, ited mo kanyak daytoy nga danom tapno, jakton mawaw, wenno umay sumakdo ditoy. Lord, bigay niyo po sa akin ang tubig na yan. Para hindi na po ako mawaw, hindi na po ako mauuhaw. Iba-iba po kasi ang klase ng pagkauhaw. Para sa akin, ang tingin ko doon, it's greed. Yung kagustuhan natin, hindi nasasatisfy, hindi na-fulfill. Ano bang gusto natin? Gusto ba natin ng power? Gusto ba natin ng posisyon? Gusto ba natin ng karangyaan? Gusto ba natin ng kayamanan? Gusto ba natin ng pagkakilanlan or fame? Ano bang gusto natin? Bakit kuha tayo ng kuha? Hingi tayo ng hingi. Walang kapagurang panghihingi ng
kung ano man yan ang hinihingi natin. Why? Pero kung ang iinumin daw po natin ay ang tubig na galing sa Lord, hindi na tayo kailanman mauuhaw. Hindi na tayo kailanman mauuhaw dahil once na uminom tayo sa tubig na manggagaling sa Panginoon, nasa puso na natin ang tubig na yan. Ito ay magiging bukal. Agbaling nga ubog, ito'y unag tayo. Kat kailanman hindi na tayo mauuhaw. Kaso sagot sa kanya ni Lord, Apo, itad mo kanyak, kuna ni Apo, kaya ba ta asawam sa kagsubli ditoy? Tawagin mo yung asawa mo at bumalik ka rito. Lima yung asawa niya, meron pa siyang kinakasamang isa. Ang hirap naman yata yun. Sinong dadalhin niya? Isipin niyo mga kapatid, hindi lang naman asawa. May mga anak ka, may mga kapatid ka, may mga magulang ka, may kapitbahay ka, may katrabaho ka. Lahat yon, pamilya mo, lahat yon, tinatawag ng Diyos at isama mo siya papunta sa Kanya. I think that is our responsibility. Hindi yung asawa. Asawa is partner. Partner mo ba yan sa school, sa mga kabataan? Partner mo ba yan sa school? Sa office? Kahit na sino. Basta't kasama mo. Kahit nga hindi mo kilala dalhin natin yan sa church. Because they are our responsibility. As Christians, they are our responsibility. Yung panghuli, makikita rin natin dito na ang mga kababaihan ay talagang, kahit nung panahong yon, marites na talaga. Bakit ko nasabi yan? Ado asa Maritano iti dayta nga ili tinamati ken Jesus gapo iti kuna ti babae. Kasi nung umalis yung babae, ipinamalita niya na nakita niya si Jesus, na nakausap niya si Jesus, at si Jesus ay alam ang lahat at sinabi ang lahat. At si Jesus ang inaantay nilang Mesaya. Mesiyas. Isu kanutur orayan da, isu ti kunana. Kita? Idi pa ilaan talaga nga maritesen. Ngem nagsaya at tiimbaga na kadagijay nga tattao. Kasi they are Samaritans. They did not know Jesus that time. Iyor uray da, nagaantay lang sila. Pero siya, pumunta siya at sinabi sa lahat ang magandang balita. Siguro kung lahat tayo imamarites natin ang magandang balita, how beautiful the world would it be? How good life would it be? Kasi magandang balita ang pinapamalitan natin, ang ibinabahagi natin sa iba. Hindi lang yung kung ano man na showbiz o kaya kung ano mang chika dyan, i-chika din natin si Jesus. Diba? Many years ago, may question sa Miss Universe. Hindi ko nga lang matandaan kung anong taon yon. Pero ang tanong, what is the essence of being a woman? Diba? Dati tinatanong nila, what is the essence of being a woman? There is one study, this is a foreign study, na ang sabi ay, ang role pala ng kababaihan of whatever age, bata man yan, dalaginding man yan, dalaga, may gulang na, adult, o kaya siya ay may edad na, ang isang babae ay natural na nag-aaruga, nag-aalaga. Kung nati Ilocano kat panagaywan, panagpadakkel, panang taripato.
In English, nurture. It is innate for us, women, to nurture. Yung mag-alaga ka, kahit nga sa school, sino kaya yung masipag maglinis sa classroom? Kahit may lalaki doon, tagabuhat lang siya. Pero kadalasan nanggugulo. Sa classroom yun. Sino pinakamasipag? Sino taga-check ng attendance? Sino yung laging tinatawag ni teacher? Sino laging inuutusan ni teacher? Di ba? Sino yung laging nag-share? Sino yung laging nag-aalaga? Yan yung mga babae, yung mga girls. We take care of our friends and family. Sa office, sino yung taga-book ng food? Di ba? Pag may pagkain, sino yung laging nagdadala? Sino laging may baon? Sino laging nag-share? Hindi naman masyadong nag-share yung mga lalaki eh. Madalang yun. Mostly girls. Di ba? Sa bahay, sino nag-aalaga? Sino nagluluto? Sino naglilinis? Sino naglalaba? Kuminsan sabay-sabay pa. Pasensya na, Women's Sunday ngayon. Bigyan niyo na kami. Women are innately nurturing other people. We take care of our friends and our family. We take care of our environment. We take care of our community. We take care of our church. And we take care of our faith. We are a strong species. We may not be stronger physically, but I believe we are strong. We are not weak. Let us focus on the word strong. Our strength is shared to other people. It doesn't matter kung babae din yan o lalaki, yung tinutulungan natin. Dahil tayo ay matibay. Dahil tayo ay malakas. The question is, are we strong enough? Tanungin natin sarili natin. Are we strong enough? Are we responsible enough? Are we respectable enough? Are we compassionate? Are we selfless? Ipinapamahagi din ba natin kung anong meron tayo? Yung Samaritanang babae, nung nalaman niya na si Jesus pala ang kanyang kausap, hindi niya sinarili yun. Shinare niya yun sa iba. Para hindi lang siya yung masisave. Lahat sila. Ano naman kaya yung pwede nating i-offer sa Panginoon? What do we have that we can offer to the Lord? Ano bang meron tayo na pwede nating ibigay sa Panginoon? Sabi natin, we are strong, we are powerful, we are responsible. Ang dami. May kagandahan ka, may talento ka, may katalinuhan ka. Lahat meron tayo. Anong ibibigay natin sa Panginoon? Sa Luke 8, ang sabi, women use their resources to support Jesus and His disciples. Women use their resources to support Jesus and His disciples. Noon pa man, sumusuporta na ang babae kay Jesus at sa kanyang mga alagad. Ngayon kaya, ano ang pwede nating ibigay bilang suporta sa ministry, sa ating simbahan, sa ating kawanggawa? Katulad ni Maria, katulad ni Juana, katulad ni Susana, yan po yung mga ilan lang sa mga kababaihan na tumutulong kay Jesus. Dito sa teksto natin ngayon is a Samaritan woman.
Matibay sila, malakas sila. Di ba sa una ng kwento, the woman was very shy. Takot siya, di ba? Takot nga siya lumabas. Lalabas siya kung kailan walang katao-tao. But towards the end of the story, the woman was very confident. Siya na ang pumunta sa iba't ibang lugar at pinamalita na si Jesus ay Messiah. What gives her the confidence? It's Jesus. Kinausap siya ni Jesus. Doon pa lang, nabago na yung buhay niya. Lumapit siya kay Jesus. Doon niya naramdaman ang halaga niya bilang isang babae. March 8, International Women's Day. Ang catchphrase po ngayong 2023 ay empowered women. Empowered women. Means to say, empowered, the power comes from somewhere else. And I would like to believe that we are empowered women. We are women empowered by Christ. Lahat po ng meron tayo ngayon, galing sa Diyos. Lahat ng meron tayo, galing sa Diyos. Women empowered by Christ. Pero syempre, hindi lang women. Dahil lahat tayo Kristiyano, lahat tayo sumasampalataya sa Diyos. Kaya, it's not just women, but it's people empowered by Christ. It's people empowered by Christ. It doesn't matter kung ikaw ay bata, matanda, ikaw ay lalaki, o kaya babae. It's a matter of faith. Kung iinom ka rin po sa tubig, sa buhay na tubig na magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan, magkakaroon tayo ng lakas. Magkakaroon tayo ng power na si Kristo lamang ang nagbibigay. At sana po, itong kakayanan na meron tayo, the power that we have, we use this. Gamitin natin ito. Usa rin tayo daytoy nga agyaman ka ni Apo to say thank you. Usa rin tayo matdagitoy nga panagdayaw ka ni Apo to praise Him. At higit sa lahat, makibahagi kay Kristo. Women empowered by Christ. People empowered by Christ. Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you, teacher. Not only women, we men also are empowered by Christ. Thank you for that wonderful message. Kas panagyaman, adatitid mi nga token for Teacher Ethel. Mawagan ni Miss Marlene ni Sir Phil-Am para iti token nga maipay ni Ethel. Tawagan po para sa flower and picture frame. Then, may pinamimigay din po ang ating mga women's po ng NACS. A simple token, yan tinatawagan po ang mga kababaihan para sa pagpapalang ibibigay po ng ating mga kababaihan ng NACS. And may we now call on the officers of the United Methodist Women of NACS UMC, together with all
the other members of the UMW. Kakantahan muna nila tayo.
May I now call on all the women to please come forward. 40 and above. Ay, si Jehan, 39 lang eh. Lahat ng mga kababaihan na ang edad ay 40 pataas, punta po dito sa harap. Sige po, aminin nyo ng edad nyo. Forty and above, dito po sa harap. Ba, ang dami nyo. At mayroong pa, anong tawag dyan? Pamaypay. Ang ating mga UMW para sa inyo. Dagiti WSCS. Can we just extend our hands toward the women? Sigurado kayo, WCS kayo ha? Aminin nyo na, WSS na kayo. Ate Ruth, asan sa Ate Ruth Melencio? Tandaan nyo yung mga mukha nito. Later on, invitahin nyo sila sa UMWCS. Yes. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat po, O Diyos, sa buhay ng mga kababaihan ng simbahan. Kung paanong tinawag nyo sina Maria, Elizabeth, Ruth, Naomi, Deborah, Phoebe, at ang iba pang mga kababaihan sa banal na kasulatan upang sila'y maglingkod sa iyo. Ganon din ang pagtawag nyo sa kanila. At kung paanong minahal mo ang mga kababaihan, kahit yung babaeng nahuling nakikiapid, ay sinabi nyo na mahal siya ng Diyos. Mahal nyo rin sila. Hindi nyo tinitingnan kung anong background nila. Hindi nyo tinitingnan kung anong estado nila, kung ano ang sitwasyon nila sa lipunan at sa pinansya. Ang tinitingnan nyo ay sila'y mahalaga sa inyong harapan at karapat dapat na mahalin. Salamat po sa buhay ng bawat kababaihan ng simbahan. Dalangin ko ngayon, Panginoon, na patuloy mo silang palakasin, patuloy mo silang pagpalain. At kung meron man silang nararamdaman na anumang sakit, I declare in the mighty name of Jesus that you are healed. They are healed. Lord, yes, they are healed in your name. May they receive healing. May they receive healing. Apo Diyos, madayaw ka. Madayaw ka, agsipod ta, dagito'y anak mo. Kat agtultuloy da, iti panagserbikan ka. They continue to serve you. They continue to honor you. And they continue to be an inspiration in their homes, in their family, and in this church. Thank you for their countless contribution
to this church and to the whole community of faith. And Lord, teach us, we who are members of this church, especially we men, teach us to respect and to honor these women of faith, these women of the church, and every woman in the community. Once again, thank you for their lives, and thank you for these women. In your name, O Christ. Amen and amen. Harap po kayo sa kongregasyon. My dear friends, and especially UMWCS officers, picturean nyo na po sila. At later on, i-follow up nyo sila. Sabihin nyo sa kanila, tumayo kayo sa harapan at kayo'y kasapi na ng UMWSS ng NACS UMC. Tingnan nyo, ang dami nila. Thank you. Palakpakan po natin muli sila. And also, I would like to honor all the women. Mula sa pinakabata hanggang sa 39 years old ang edad na nandito. On behalf of the church, honor you. Thank you for your life. Thank you for your service and ministry to the church as well. Let us now give our offering, tithes, love gift, and thanksgiving. May I call on the ushers? Diyos, dagitoy asagot, ingkam ipaidaken ka. Bendisyon kadagitoy, pasantom kadagitoy. Aramatam dagitoy tapno may pagkamupay, tinagan mo, kanti ayat mo, kagitad adupay at tao, kan kagiti so amin asulit ti lubong. Bendisyon dagitanak mo nang ipay kadagitoy, agtuloy ka diti panangawat da, taglaplapusana na parabor mo. Tinagan mo, Kristo. Amen.
magsuding ang tuipyag, itinalanan ang peghat, manupod sikat katwag. Tadenam, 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 itinalanan ang peghat, manupod sikat katwag. Diyak sa ulan di sa likwa, uray tayaw ken ragsak. Siguren di aganglaw, no sikat na di katwag. Tadenam, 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 itinalanan ang peghat, manupod sikat katwag. Dumatag tayo nga rin isang wanan ti Apo, tapno kararag tayo. Kastamat nga dawatag ka ni Kabsat Margie Lakdaw, tapno may isang wanan. She's preparing herself for the licensure examination for teachers. Margie, may kamanditi ting nga Kabsat. Kadagiti addamat akayat na ngay pa'y kararagan. Awisin kayong umay dito isang wanan. Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, sa harapan niyo, si kapatid na Margie, naghahanda para sa licensure examination for teachers. Lord, inyo po siyang tinawag upang maging guro. Natapos niya ang kanyang kurso sa pagiging guro. At ngayon inihanda niya kanyang sarili upang maging profesional na guro, upang matanggap ang kanyang lisensya. Ngayon pa lang, Panginoon, inaangkin na namin ang lisensya para sa kanya. Even this very moment, Lord, we claim for her license as teacher. Wala pong imposible sa inyo. Kung paano, Panginoon, na pinakinggan niyo ang mga panalangin namin para sa mga nag-board exams at pumasa, ganon din pong gawin niyo kay Margie ngayon. I-bless mo ang kanyang puso, ang kanyang paghahanda. Ganon din ang lahat ng mga nagmamahal sa kanya. I-bless mo rin, Panginoon, yung kanyang mga gagamitin para sa exam. And also, the examination center na kung saan siya mag-take ng board. Pati yung mga magbabantay sa kanilang examination. Lord, grant her wisdom. Grant her wisdom. Once again, Lord, we now claim that Margie is a licensed professional teacher. Na ngayon pa lang, maaari na niyang sabihin, isa siyang lisensyadong guro. Yes, Lord. Thank you. Thank you for granting her prayer and Amen. granting our prayers. In your name, O Christ. Amen. Amen. God bless you. We continue to come to you before your presence, O Jesus. At tuloy kami umasidagan ka, wapo, kadatoy dawatak nga, menisyonan, dagito yung anak mo, madadito ita, agyaman kami, temensayam kada kami, katikarit mo kada kami, nga masapol nga agbalin kami kasi dayjay Samaritana, nagbalin ang naturad, ang mga ibingay, iti mensahe, asika ti Mesiyas, sika o Jesus, ti manubot. After receiving the good news, hindi po niya sinarili yung mabuting balita bagkus ibinahagi niya sa iba. Make us missionaries, Lord, just as you have made this Samaritan woman a missionary to her kin and to her
townsmen. Lord, kas ibaon mo tis magtugal may isa ka na kami. Dawatag mo, ipaay mo ti panalaknib mo. Ipaay mo iti panangagas mo. Ipaay mo o Apo, iti pamendisyon mo. Ti kadagiti anak mo nga dito ita. Receive the healing that comes from Jesus. Receive the healing that comes from the Lord. And receive, my dear friend, the blessing that comes from Him. Overflowing blessing. Oh, thank you, Jesus. Thank you, dear Lord. Thank you, Father. Thank you, O Spirit. For we have now received the answer to our prayers. Do the same, Lord. Aramidang madaytoy kay iti adda iti online services. Dagiti nakasubaybay kada kami online via Facebook and YouTube and other means of multimedia. Answer their prayers. Answer their prayers. Grant them their heart's desire. Release breakthrough upon breakthrough, Lord, to your people right now. Thank you. Thank you. And bless this church, the Nax United Methodist Church. Bless her ministries. Bless all the members, from the youngest to the eldest. Unite us all for worship and for service. Bless us also, Lord, your workers. Keep on using us, that more and more people may come to know you and may experience your great love. Tinagan mo, Kristo, daytoy kararagmi. Amen. Amen. Uray na sineti ayan, ken na dawel ibay-bay. Iti amin mapaenag, nusikan lati katwag. Tatenam, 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 tatenam. Iti dalan na napekat, manupod sikat kadwag. Kakabsat, nangagkan tayo ti mensahe, nangagkan tayo ti karit, intayo nga rod, kat kasmapan tayo, agbali na misyonero, si bibilag a misyonero, awatan tayo met, ti pamendisyon na kada tayo. Bendisyon ti Diyos itet naken ka, para burna itet nat familyam. Di masakbayan, tawidan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon itet na. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mabigmig kumati puso, bendisyon ti Apo. Ti bendisyon ti Diyos itet na anak mo, para burna itet na't apapo. Di masakbayan, tawidan na santo,